Tinatanggap ko ang hamon. Ang hamon ng 1,000 comments ninyo. Oh my God! Undercut daw or short hair. And sinabi ko na sagad-sagari na lang natin at gawing undercut. At ito na nga. So, hello again mga laagans. This is Miss I again and you're still watching my Instagram Lagan. At alam niyo ba guys, kung saan ako ngayon. Nandito tayo sa barbershop at kung nagtataka kayo kung bakit tayo nandito sa barbershop ay dahil tinatanggap ko ang hamon. Ang hamon ng 1,000 comments ninyo. Oh my God! Undercut daw or short hair and sinabi ko na sagad-sagari na lang natin at gawing undercut. At ito na nga. Nandito tayo sa barbershop dahil ito yung nirecommend ni Tata at siya may kasalanan dito. At sabi niya ay dito na tayo magpapa-undercut. Also, shoutout pala kay Roy Haircut na nakausap ko sa Facebook. Sabi pa niya, wag daw akong magpunta ng salon. I should go to a barbershop kasi mas marunong yung mga barbers sa pag-shave at saka sa undercut. So, sa barbershop daw talaga ako. So, yun. Nandito tayo sa barbershop ngayon. At nandito si Kuya Arman. Siya yung nagawa ng hair ko. Kasi tinanong natin kanina si Kuya kung, Kuya, okay ra Kuya, no? Okay, kayo. Okay, kayo. So, tingnan natin kung anong kalalabasan at medyo kinakabahan ako. Kinakabahan ako kung anong mangyayari dito. Pero, sige, let's do it. And for the last 2 months of the year, of this pandemic year, gawin natin kung ano pa ba ang natitirang pwedeng gawin for this 2020. So, see you later sa ating hair transformation. By the way, ganito na siya. Ganyan kahaba yung hair ko. So, tingnan kung anong kalalabasan nito mamaya. See ya later! So, ito na ang ating, ano ba to? Umpisa. Ang umpisa. Dapat Kuya, oh my God! Umpisa ng challenge. Umpisa ng challenge. Up to the challenge si Kuya. So guys, by the way, itong hair ko, ang last haircut dito, December din yun Kuya. Before nung birthday ko sa Cebu pa to. Last haircut, last hair color, last hair bleach. So, 1 year na tong buhok ko na last year. Pakita ko palang picture. Hanggang dito pa siya. So, muna ni Sharon. Mayroon. Puso na ni Ron. So, Kuya, i-kuhan pa rin na to Kuya, kanang murag i-trim or pausa mo Kuya? Ayaw na. Bet mo ba ito? Oo, ganyan ka ba? Hair ni May siyang lagan. So guys, ito na talaga yun siya. Amo sa'yo, mag-challenge ka mo ah. So, ganyan pa lang siya. Ganyan pa lang yung update natin. No, Bangladesh. So, at this moment of time, ay galing niya si Kuya. Lalaki na ako. Pag lalaki pa ako, sabahan ako. Mas lalaki ka pa ngayon sa asawa mo. Ulit pa ang buhok. Marami pala talaga kailangan ko maghanap niya. Dili di aware ni Lisod budget ba sa parlor kapag gupit? Sige akong salon-salon niya. Karoon lang ako nakapagupit ng barbershop. So, mga siya guys. This is it. So, masaya na kayo. Masaya ka na, Tat? Sino pa yung mga nagpang-comment? Si Ryan, si Pidio, Fitz Ryan, Pidio Pacho. Mga estudyante na ako, tanan. Wala, piling na ako, batang murag na nalereng ko tayo. Kaya murag naikulang ba?
Yung feeling mo na parang may nawala. Tapos parang mabigat dito, tapos parang magaan dito. Rest ka din, no? So, Parang ano ba, yung feeling mo na ano, kalahati mabigat, tapos kalahati magaan. Maria. Tapos mag-earrings ka yung magnet block. Metallic na kutat. Sa to, mga rock, mga rock star. So, I'm almost done. Ayan na. So, ayan na siya. Ayan sa likod. So, tanggalin muna natin pala ito, no? Para legit. Hindi ka pa man nalinisan dun. Hindi, yung saan mo. So, ganito siya ang itsura ng ating hair kapag medyo nakatago siya, yung aking undercut. And, if ilabas natin siya, so siya na, at saka meron talaga siya dito, guys. Hanggang dito, and here. So, ganun ang ating kinalabasan ng ating hair. I'm still trying to trim this kasi medyo unhealthy na siya talaga sa dulo, but siguro sa next na yun. But for today, at least we have accepted the challenge and the undercut challenge has been done. So, that's it for today, no mga laagans. I hope nalingaw mo, no? Nalingaw mo nga nag-take the challenge na ta, and this is what happened. So, let's see kung ano pang meron for next year at anong mga gagawing mga katarantaduhan ni Maestra Lagan, no? See you again on my next vlog, mga lagans. Thank you for watching. Bye! You call me a saint, but you know I'm a stranger, all willing and able to do what you want. You think I'm a thinker, but I'm just a singer, all busy and pretty, just making believe. Boy, I'm falling, I'm falling, I'm falling, I'm falling, I'm falling down to obscurity. Don't let me ever be this alone. I'm falling, I'm falling, I'm falling, I'm falling, I'm falling. Shouldn't be trusting me, I could be making it all up, you know. I control, you don't know me, I'm a danger to myself. I control, you don't know me, I am fading unfelt. You look worried, and maybe you should be, cause this is a warning that I'm throwing out. Cause I'm the worst player that ever will play you, to mix up sweet words with the girl's sanity. Boy, I'm falling, I'm falling. Hindi pa talaga siya tapos. Dapat nakapositive kasi siya. Parang ganyan. Quiet. Ganyan na. Final na kayo po. Wala. Tawag ng NPC. Usa ka rin. JJT Barbershop. Sir, takiyo ara sir na barbershop. Usa ni? JJT. JJT Barbershop kuya. Este, ang inang side. Ondel Palawan.